guys, ayan, kung mapapansin ninyo ay nandito na ako sa loob ng bus. On time ang bus ngayon. So yun, so gusto ko sanang kuhanan yung pagdating ng bus na makasakay pagkagaling ba sa amin, papunta bang bayan, mga mare, at mga pare, at mga guys. Kaso lang ay on time siya. So pagdating ko sa bus stop ay nariyan na siya. So ayan, so hanggang nakarating na tayo sa bayan. Ayan, so hindi ko na naipakita sa inyo yung pagsakay natin ng bus kasi saktong pagdating ko doon sa bus stop na malapit sa amin ay paparating na siya. So hindi ako prepared. So sumakay agad ako kasi andyan na agad yung bus. Ayan, so maganda yung ngayon weather ngayon, pero suot ko itong maganda kong jacket na kung sabihin ng aking kasama ay panlalaki, pero gusto ko ito. Pero ang ganda nito guys, totoo lang. Haba kasi niya. Gusto ko kasi yung mga mahaba. Ayoko nung maiiksi. Charis, joke lang. So, nandito na ako ngayon. Ang target ko ngayon dito is makapag-tea. Sabi na aking asawa, lumabas ka. Ang boring-boring sa bahay. Sabi niya gano'n sa akin. Lagi niya ako sinasabihan ng gano'n kasi yung asawa ko, nag-work siya mga mare, mga guys. So, yun. Tapos, most of the time, naiiwan ako mag-isa sa house namin. At, yun, ayaw niya ng gano'n na naiiwan ako sa bahay. Kasi, bored na bored siya para sa akin. Pero para sa akin, hindi talaga. Oo. Kasi sanay talaga ako mag-isa. Ang tagal ko kayang tumirang mag-isa. Ayan, so yun. Ganun, siguro ganun. Pero alam mo yun, basta. So yun, so nandito na tayo ngayon sa may tawiran. At dito naman guys, pag lang pa may nakikita nilang may tatawid, automatic talaga guys, automatic na nag-stop ang mga cars. Ayan. Geschenk ide. Parang yung geschenk ide is yung mga pag bibigay ka ng gift, yung parang ganun idea mo or gift. Smells bad. Joke lang. Nakikiamoy ka na, nagreklamo ka pa. Kita niyo ba yan sa harapan? Nag-dual tayo ngayon view para makita ninyo. Parang ako may ka-video call. Pero pero malamig yung hangin. Sobra. Pero meron ako sa loob. Meron ako sa tatlong patong ito. So yan. Ayan. So yan. Titingin ako sa mga shops, mga mall Ganda ng mga mga salamin, ayan Ayan. Tingin lang tayo sa mga shops. Ayan. So, nandito na nga ako. Tapos, ayun, ano naman tayo ibang gagawin dito? So, ayan dito guys, Tingnan ba yan? Ayan. Ano ba ito? Anong store ito? Only. Ay, hindi pala. Prince. May gusto akong hanapin guys Gusto akong hanapin na panlaban sa lamig. Yung parang naka-aura ka pa rin, pero malamig, pero naka-aura ka. So, yun. Maghahanap-hanap ako dito. So, yan guys. Ayan, so hanggang sa nakarating na tayo sa loob ng isang shopping mall dito mga mga karmitan. Ayan, kung makikita ninyo, diba? Ayan, so medyo nahihiya-hiya pa akong mag-video. Syempre, baka mamaya may nakasunod na sales lady. Charis. Ayan, so, at dito sa mga stores dito mga mare, ay ibang-iba sa stores, sa shopping store natin yan sa Pilipinas. Dahil dito mare, kukonti ang mga staff, ang mga sales lady, o mga salesman, kukonti. Samantalang dyan sa atin, kahit saan mo tingnan, maraming sales lady na pagka pumunta ka sa ganito, may sales lady, sa ganito, may sales lady. Dito, naku po, kukonti lang talaga sila kasi nga mahal nga daw ang bayad nga dito kasi, kaya daw ganun sabi. Ayan, so yun. At ayan nga mga mare, bumaba ako at sa baba ito mga mare, may mga crush mash na dyan. Crush mash store. Snowballs. There's Santa here.
Santa Claus is coming to town. And this one, White Christmas. Magkano to? 249, 250 euro. OMG, it's so expensive. Hello guys, so nandito na naman ako ngayon sa isang ibang shop. Pero 20% daw dito. Wala lang, tingin lang tayo. Ito guys ay window shopping. Wow, ang ganda nito. Magkano kaya to? 80 euro. 80 euro. Back up. Ano tawag ito? How about this one? The premium. 150 euro. Oh my gosh. Grabe guys, ang mamahal dito. Ang mamahal ng mga panglamig nila mga gato. Ito 60 euro. Yung mga panlamig ba nila? Hinahanap ko talaga dito is hindi dito. Yung gusto kong makita ay sports bra 10 euro. Ang gusto kong makita is how much is this sports bra? 60 euro. Mga sports bra, ganyan, pang exercise. Ayan. Okay, guys, ngayon naman dito tayo sa mga pambata. Sa kids. Ang cute ng mga pambata dito. Diyos ko, ayan Mickey Mouse. Alam niyo, may ko sa Mickey Mouse, diba? Tapos may mga dito guys. Christmas. Ang ganda. Mickey Mouse din. Merry Christmas. Ang cute talaga. Ang mamahal lang. May nakita ako dito magandang pambata. Ayan na. Ito Ang cute, diba? Mga pambata. Charis. Ayan, pambata dito, guys. So, yun. Ito na nga pala ngayon, guys. Wala na ang kermes. Last day nila kagabi. Pero hindi kami pumunta. Kasi nga, kita kami nilang aking baby boy. Yes. Diba? Mga kaanuhan makita dyan, mga tawag nito, mga prutas. Ayan. Nag-uusap. Wala nang kermes. Tinatanggal na nila yung mga nakalagay dyan. Pala guys, ang haba pala noon. So, akala ko dito lang. Pero, hindi pala. Doon pa siya, papunta pa siya doon. Paikot pa siya doon. Pag dinerecho niya yung lugar na yan. Ayan. Malinis na. Pasok nga ako dito sa Z-Man. Tingin lang ako. Z-Man. Z-Man ang pangalan niya, guys. Pagpatuloy natin ang ating window shopping. At ayun na nga mga mare, ayan ay aking pakita sa inyo mga mare, ayan ay pauwi na ako mare, kasi nga tapos na ang ating window shopping, hanggang sa nakarating ako dito sa park. Ayan, so ayan, shway, charis. Ayan, so sana nag-enjoy kayo sa ating mini vlog for today's video, mga guys. Sa susunod na video, please don't forget to subscribe and always smile!